I'm back! Ako nga pala guys, si Fatima, ang inyong mukbangers. Ang kakainin natin ngayon sa ating tanghalian ay meron tayo ditong lechong kawali. At syempre, meron tayo ditong pakbet. Samahan niyo ako guys kumain ng ating tanghalian. Ang unang subo guys ay para sa inyo.
Thank you nga pala guys sa mga nag-subscribe na sa akin channel. Sa uulitin guys. Thank you!